Hello everyone! So, ngayon naman, ang share ko naman sa inyo, nagluto naman ako ng champorado. So, i-share ko sa inyo yung niluto ko. Lagyan ko siya ng milk. Ayan. Ano siya? Champorado na oatmeal. Mas gusto ko yung oatmeal kaysa sa rice talaga. So, tikman natin. Sarap. Lagyan ko siya ng powder milk para medyo ano yung lasa. Kasi, paano ba? Ang lasa ko yata kanina is parang medyo matamis. So, pag nilagyan ko siya ng milk, nagiging tama yung lasa, parang ganun. Dagdagan pa natin para mas masarap ng powder milk. So, ayan. So, round 2 guys. Round 2 ng ating pagkain. Ilagyan natin ng maraming milk para mas masarap. So, ayan everybody ang aking niluto. Thank you for watching everybody. Bye-bye!